Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Raqi's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Raqi's Secret Files. Secret Files. With Titan Gelo. Raqi's Secret Files. Raqi's Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po yung nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sa oras natin ngayon sa buong Kapuluan, saktong alas 9 na po ng gabi sa buong Kapuluan mga kabiso. At kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Gelo. Mga kabiso, sa oras natin na to, samahan nyo na naman ako sa ating programang Raqi Secret Files with Titan Gelo at ang ating programang Top Secrets. Simula po alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, sama-sama po tayong magkukwentuhan, magkukulitan at kapupulutan natin ng aral ng ating mga mapapakinggan dito sa ating programa. Pero bago ang lahat mga kabisyo, gusto ko munang i-shoutout ang lahat po ng mga nakatutok sa atin na sila Rodel, Ted, Eric, Ellie, Christian, Jason, Randy, Aguila, Palos na nakatutok daw sa atin ngayon sa Green GSM Depot 2. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayong gabi na to mga kabisyo. Mga kabisyo, saktong 15 na ngayon at minsan napapasabi tayo na hindi ko dama ang sahod ko. Sabagay, totoo naman yun eh. Hindi naman talaga natin nararamdaman yung sahod natin minsan kapag marami tayong responsibilidad sa buhay. Sabi nga mga kabisyo, ang sahod daw natin ay parang love life lang din. Merong 15 at meron din daw katapusan. Di ba mga kabisyo? Hindi natin maiiwasan na mauubos at mauubos ang sahod natin. Lalo na kung marami tayong pinaglalagyan. Pero ganun pa man, alipin tayo ng salapi. Kailangan nating ganapan at patunayan sa sarili natin na kahit wala man tayong pera, nagiging masaya pa rin tayo sa buhay. Pero hindi totoo yun. Dahil ngayon, sakto na 15, wala akong pera. Parang ang lungkot ko. Pero lalag na din ako. Pampalubag-loob lang yung mga kabisyo. Pero yung mga kabisyo, happy Thursday. Kaya samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi sa ating programa na Raqi Secret Files with Titan Gelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's